maliit, no? Malaki-laki yung salmon. So, nanalo to sa white, no? So, dito sa salmon, ewan natin kung mananalo siya. So, kahapon to. Maliit to. Tercera size na lang to. Puncher lang namin to mga kaji, pero parang nagustuhan kasi namin yung laro niya, no? So, kaya dinala namin kahapon doon. So, panalo to. So, bigyan ko lang kayo ng quick fight lang. Tignan natin nga kung kakayanin niya tong salmon. Old na talaga tong salmon, no? Medyo may pagka-old na talaga siya, no? Ayan, no? So, again. Sige nga, tingnan nga natin. Yun lang, nahuli yung normal na gagamba. Wasak ka. Ewan ko, kung salmon o normal na gagamba yung mawasak mo. Pero nahuli ka tayo normal na gagamba. Sige nga, maliit na yung normal na gagamba dyan, ha. Oop, nako. Nakatakbo pa. Nakatakbo pa yung normal na gagamba. Tingnan natin kung gagalaw pa ulit ng salmon. So, kinagat siya sa likod pero nakatakas siya, no? Sige, alok ka. Sige. Parang babawi yung salmon niya yun, no? Maliit na gagamba to. Medyo malaki yung salmon ng konti. Pero old naman siya. Tinesting natin, no? Napital yung normal na gagamba. So at least naman sa video na to mga kaji, nakikita na na-aganted yung salmon. Pag siya naman mas malaki mga kaji, talaga no question ask talaga to. Tirik yung normal na gagamba. Tingnan nyo. Patay na to sa tingin ko. Uy, gumagalaw pa ng unti, no? So fatal yan mga kaji. Natamaan talaga yan. Sige. Ano nga. Gagawin mo salmon. Sige. Hop. Wala na talaga. Hindi na gumagalaw, no? Normal na gagamba. So, may pwersa pa yan siya, pero hindi niya na kayang umakyat pa, no? Okay, try natin. Hindi, kinukuha pa ng salmon kasi. Sige, sige. Kaya natin kung tatapusin talaga ng salmon to. Okay, sige nga. Tatapusin talaga ng salmon. Ayun na. Yun, bilot ang normal na gagamba. So, yan mga kaji, no? Nakalamang din yung salmon. Wasak na yung normal na gagamba natin na winner, no? Pero malayo kasi to. Malaki talaga salmon dito, no? Pero nakita nyo naman yun mga kaji. Unang sumakmal tong normal natin na gagamba. Naano sa likod yung salmon pero nabaliktad niya kagad, no? So, yan. So, yun lang mga kaji, sa nag-enjoy kayo, no? So, pinakita ko lang naman yung ibang gagamba. Para makita nyo nagko-condition tayo. So, yun lang kasi yung anak natin nagkukulit na rin gusto mag-bike. Maraming salamat po sa panonood. And again, kung nasan man kayo, so mag-subscribe kayo para swerte kayo, no? So, yun lang, maraming salamat po. Keep safe lagi. Yup!